Sa lahat ng ating mga kababayan na SSS member, meron akong magandang balita. Simula itong Disyembre na ito, ay makakapagbigay na ang SSS na tinatawag na emergency loan. Dahil habang nasa ilalim, halimbawa, ng national emergency, ay magbibigay ng emergency loan ang SSS. Ito ay isang pautang na ang bayad ay mababa lang, 7% lang. Bukod pa riyan, ay meron tinatawag na 6-month moratorium. Ibig sabihin, pagtanggap ninyo ng loan galing sa SSS, sa 6 na buwan, sa unang 6 na buwan, hindi kayo kailangan magbayad para sa loan amortization. Para naman mapagaan ang inyong dala. Magagamit po ninyo itong loan na ito para sa inyong pangangailangan, lalo na, kagaya ng aking nabanggit, pagka-emergency, ito po ang makukuha ninyo sa SSS. At tuloy-tuloy naman po ang pakikipag-ugnayan ko sa SSS upang makahanap ng iba't iba pang paraan para magkaroon ng mas ligtas at makatarungan na alternatibo sa microloan at emergency loan. Maganda po ito kasi imbis na pupunta po kayo sa 5-6 at mapasubo sa malalim na utang, ay meron na kayong magagamit at ang babayaran lang ay 7% lamang. Kaya sana ito'y makatulong po sa inyo lahat.